Bakit? Ayan, tapos na. Grabing init. Oh, tagak-tak. Ayan, back to work na. Halo. Magpatot tayo, Robin! Malupit ba? May panlagay yata dyan ng ano? Pag ganyan, no? Kung bumabangga ka dito. Wala na. Pinatong na yata. At yun yung vlog natin ngayon, ano, maghalo tayo dito para dun sa taas, buwas ng poste. At tinanong nyo na lang sa, ano, sa vlog ni Kuya Gatcho. Ako dito sa baba, sila sa taas. Ayan si Jim. Hati ng yero, gagamiting alulod. Hello, go na. Ah. Unang pala. Ha? Miguel Bo? Ay! Amin saja. Meron mo ito. Lapit. Dito sa ano may ano ng release. Kabila. Apat lang. Walang init. Kamil, baka may mapatungan dyan bago dito. Ano? Nakasaksak pa. Oh. Ito kahoy. Mahirap pa nakasaksak. Karnel, may bakal dito, Karnel. Ito na lang yun. Karnel. Oh. Karnel. Ito. Ito. Patungan niya ang damo yun. Ito. Ano? Tol, yung dalawang pinutol pa natin dobi. Oo. Bigyan ko ng bakal. Ha? Dalawang bakal. Ah! Ito, Karnel, oh. Oh. Karnel. Ito. Kalian ng balde. Ito na, oh. Ito walang mo. Ah, di mo po.
Init. Yan, sapong ko na yung ano, safety shoes. Naka-safety shoes tayo. Ah? Tawag ka na si Bibang. Oo. Love naman ko. Naligo si Bibang. Init. Bibang. Ready? Nalulot bang sa lupa'y Okay na? Ang muta lagi. Tabutad dong ako. Hindi ka no. Hindi naman mo kalamin. Talo mo ba yung batang yan, Gid? Ha? Nagbayok mo ka. Ay, nakahigda. Ay, nakatagilid, Kernel. Ha? Parang bumagsak. Di man bumababa, magaan kasi yung ano. Ha? May baba na. Dito meron pa. Lagyan natin pabigat. Di man bumababa. Di man bumababa. Ha? Be, pili mo kami yelo, be. Sabigyan ko pa? Anong lasaw? Mali. Halo. Ligo na ikanoon mo. Ano mo ka mo? Talo mo yung batang yan, Gid. Di na ka maputi. Pamuhay. Hello, sakto lang yan? Malupit yung tumalon sa ano? Kuryente. Kurinti. Viral. Nagday. Pag bitay sa kabli, sinalo sa baba, di man nasalo. Mga transformer. Lamang sa druga. Ah! Ano, kalahati na? Kunin mo yung tambal TV. Yun o, kasandal sa
Kasi, ibutin. Bakit? Hindi na tayo sinino. Ilan? Ha? Ilan? Masing bloke? Ilan na? Block? Walang block. Eh, pabili na ako. Pabili na ako. Isang bloke. Wala ang tubig. Alam mo na. Alam mo na kung walang tubig. Bim, magigib ka doon, Bim. Magigib ka doon, wala tubig. Bim, tulungan mo sa atin masigil. Ayaw, tuwa. Sayang, ang tato. Kau? Mamaya. Kanal. Sibang ni Cincin-Nay. Baka mabinat ka. Hey! Wala tayo na. Antay nga yun na. Ito, magkikitala. Lang. Kunti na lang. Ano ginagawa ni Tantan? Ano ginagawa ni Tantan? Barangay hall. Ito ba liligo? Pwede damit yata si kuya mo, hiramin mo. Natuyo. Hihiramin ko. Ayaw na ni kuya. Ikaw, ayaw na si kuya. Sabi ko. Tang. Ano? Kalahati lang. Pinatawag ka lang pala kung may kailangan. Kaya nga eh. Manalangin ka na lang kung may kailangan sa'yo, Cincin. Akala ko, sabi ko, akala ko. Nakilala lang pala dahil may iba pabuhat. Akala ko, pinakaya ko sa nanginit. Ano? Akala ko, pinakaya ko yung kanina. Hindi, Ben, yan na din daw yung daan. Tungo sa pagunlan. Oo. Nalungkot pa din siya nung uuwi ka na. Ayun, wala ko kayo lungkot. Nalungkot, oo. Oo. Nalungkot. Hindi, bawal lang daw nga. Ano ba yan? Hindi, walang salamat pa. Thank you. Ayun, ayun. Salamat po. Paano mo pa salamat? Ano, baby? Ay, ito. Ano yan? Baby daw. Wala lang ginagawa. Wala. Baby, sa ay. Dapat lakas-lakas mo, baby. Kumarinig kasi. Baby. Pwede baby kanina. Akala ko na, baby. Nasabi kanina. Ay, pagkarinig ko yung baby. Nakascatter niya ay. Hindi, akala ko talaga pumunta. Pero nag-iba mood na siya nung uuwi ka na. Nag-iba mood. Sabi ko, uwi na ako bukas, sabi niya. Uwi ka na agad.
Uwi ka na agad? Minsan lang nga daw kayo magbanding. Oo, pinalalam daw eh. Kinakausap na ako pag tulong na ako. Oo. Tapos, nung bagong dating ako, di ako kinakausap. Nung Ganon. My story. Ba't kasi ganon? nakakatampo ka. Hey, Ate ka. nakakatampo ka. Ben, ngayon lang ba tayo nagpulbo yan? Oo! Oh, matatapos na yung bahay. Ngayon lang magpulbo yan. Hindi man pulbo ang ginagamit na dati. Ha? Hindi pulbo ang ginagamit dati. Uling. So, nag-game ko dito eh. Salamat na kasi, Ken. Uy, seryoso mo. Paano yung seryoso? Ayun, Hindi, akala ko kanina. Narinig yung Baby, thank you. Akala ko ganun. babes daw, babes. Nagpapaganda ka si Chinchin. Hindi, palagi naman yan maganda. Palagi naman yan maganda sa kanina. Ay, hindi na maganda si Chinchin. Alam ko naman. Hindi, sinabi. Marvin! Balik ka daw! Thank you. Balik ka. Ganun dapat? Mapaalam ka daw na maayos din bago ka umuwi. Okay, no, paano gano'n kasi ng maayos? Bago ka umuwi. Bago ka umalis. Punta mo na sa bahay. Parang bata. Hindi, paglarga mo daw. Biyahe mo. Ngayon ka na daw paalam mo ayos. Baka di na kayo advance. Malay mo, pigilan ka. Oo. Ay, gusto mo. Punta na ako nagpipigil. Oo. Tila, ganito nga paalam ko daw. Oo. Malapit. Wait lang. Yung kumukuha pa ko ng ano, energy ba? Balik muna ako Manila. Pero pipigil na. Pwede naman. The best! Nauna na. Di ba, abang may dalawang araw pa ako dito. Kung ibigilan mo ko, pwede pa yun makasin. Wag mo na! Wag mo na! Umuwi! Wag muna tayo umuwi. May version di ba na natin pinapagawa na umuwi? Oh, Jim! Ano mo? Ano ba yan? Pinakilig na si Ano po yung may Parang kunti na lang! So dito, pwede pang magbago yung kasi pwede pa tayong magumutan dito. Puno na! Oo. Oh, ito na. Last na to. Jin! Ayun siya, Jim. Kaya nga, di ba? Marvin, pa rin nagbabago. Ano? Anong di nagbabago? Magkaya ka pa rin. Mahambog. Makakala ko mahambog eh. Di ko, kung ikaw lang yung nakikilala ko daw, magbabago ko. 99% yung confidence. Ako na Marvin. Oo. Walang sarang yan. Oo. Ito yung lahat talaga chip. Ano? Ingat ka. Palagi kong iingat kung may babalikan ka dito. Parang lagi na nagpapaalam. Iingat ako palagi kung may babalikan ka ako dito. Sombrero ba? Tanggal sombrero. Ano sumero? Hawi po! Hindi lumapit eh. Hindi lumapit sa camera. Lumapit sa camera. Ben! Lapit daw, hawi mo! Oh, fight to, fight to. camera konti! Fight to ba? Fight to. Oo! Yung malapit-lapit na Malakas daw ang dating sa kanya. Ganun. Yung hawi mo, kasi medyo malapit sa camera. Maganda daw slow. Oo, tayo slow natin. Yan.
harap mismo sa camera. Oo, dito eh. Harap ka. Against the light kasi. Camera ka harap. Pagugad yung tagal. Ayun, tapos na magbuhos ng poste sa harap. Doon sa taas. Yung natira. Ito sila. Yan si Chinchin. Kita kahit ano lang mga 80%. Ah, 80% lang pala. Init. Grabe. Panty lang sa sarili. Pwede yun. Yan, bababa ng Kagatcho. Kaya na lang yung ibig. Tingnan nyo na lang sa vlog ni Kagatcho. Alam mo kasi, Dennis, yung 20% siyempre para sa mga pag... Like kay Kuya Dolly yan. Yan, tapos na. Grabing init. Oh, tagaktak talaga yung pawis. Ayun nga, tapos na yung ano, yung pagbuhos, nagpapahinga na kami. Yun. At yun, sana magustuhan yung vlog yun. At yun, nakapag-umpisa na tayo dito sa By Project kay Chinchin. Right, thank you. Bye-bye.